Gawa po tayo ng oregano syrup. Ayan po, una po yun hinugasan ko muna, bali 9 na piraso ito. Hugas na mabuti, wag na po ito mga kaibigan. Tapos ilalagay natin sa cloth dito para dikdikin at kukunin natin ang katas. Ayan po ay gamot sa ubo, ang oregano. Ito po 9 na oregano, lagay ko po dyan para yan ay dikdikin ko siya. Yan.